sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang tagal mo na nawala. Kapag tayo agad magpapabakuna, mabilis babalik ang masayang buhay. Para lahat tayo, balik pamilya, Balik buhay. balik trabaho, balik buhay. Balik buhay. Magbalik buhay, magpabakuna. Magandang umaga, Pilipinas. Tuloy-tuloy po ang pag-aatid namin ng mga may init na balita at impormasyon kaugnay sa mga issue ng ating bayan. Mula sa PCOO, ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Magandang umaga sa iyo, Yusek Rocky Ignacio. Magandang umaga po rin sa iyo, Secretary Martin. Sa loob po ng isang oras, makakasama natin sa programa ang mga panauhin na handa magbigay linaw sa mga tanong ng taong bayan. Ako naman po si Yusek Rocky Ignacio mula rin sa PCOO. Simulan natin ang public briefing, #laging handa PH Rocky. Iba't ibang paraan po ang nauuso ngayon para kumita online, subalit ang SEC may maigpit na paalala para sa mga kababayan nating nagbabalak na pasukin po ang online investments, play to earn, online games at iba pa. Kaugnay dyan, makakausap natin si Commissioner Kevin Lee ng Securities and Exchange Commission. Magandang umaga po sa inyo, Commissioner. Kevin? Hi, Sir Martin. Good morning. Okay. Unahin po muna natin itong good news. Mas pinabilis na ang registration po naman, ang registration system para sa mga gustong magbukas na negosyo sa bansa. Anong proseso na lang po ba ang kailangan nilang pagdaraanan kumpara noon, Commissioner Kevin? Good morning, Sir Martin. Yun nga po, no? We now have the one check, ang tawag po natin yan. No? That is the one-day registration system po natin. No? Ito po ay para sa mga pro forma na system, so mabilis po yan na processing. No? You can in theory process yung mga documents in one day po. Base po sa inyong datos, kumusta po ang dami ng mga nagre-register na domestic corporation mula ng magka-pandemic? Dumami po ba o bumaba? Actually, medyo nag-stabilize po. Dumami na po. At the height of the pandemic po kasi, Sec Martin, kumonte po yan. No? We were down to like siguro 100 to 500 applications lang per month. Ngayon po, we're back to normal na po. No? Mas mataas pa nga. We're doing mga 2,000 per month po yata, roughly, no? Na mga incorporation. So that's good. That shows na marami pong interesado magnegosyo. They see hope nga po in yung ekonomiya po natin. Ito naman pong nauuso ngayon na Anxi, Infinity at iba pang kahalintulad na plataforma. Nakapag-register na po ba sila sa SEC o may license na po ba sila to operate sa bansa? Base po sa verification ng records po namin, no, they did not register po as a business dito sa SEC. Wala rin po silang secondary license, no, conduct regulated activity, meaning yung mga investment solicitation. Wala po silang lisensya for that. Pero, Seth Martin, if I may, no, to be clear lang, no, we're not saying na illegal po sila, ha, just because hindi sila nag-register.
Kasi parehas po yan sa maraming mga ibang online entities na dito sa Pilipinas, no? We are studying them all. Yung mga similar na crypto, mga online platforms, yung mga play to earn, we're trying to determine their legal status under our current laws, no? So whether or not they are legal or illegal or need to register later on, that is something we still have to determine at the SEC. Pero while we're waiting for that determination po kasi, lumabas po kami ng advisory reminding everyone to be careful before you transact with yung mga ganun na entities. Kasi these are online entities but they are foreign registered, not registered here in the Philippines. So we are requesting the public to be more careful before they transact na yung mga ganito po. Nabanggit po ng Bangko Sentral ng Pilipinas na hindi pa kailangan magparehistro ng mga play-to-earn gaming platforms na ito at minomonitor nyo sila closely, pero it involves trading po of cryptocurrency. Wala po bang kahit anong jurisdiction dito ang SEC at BSP? Well, meron po, no, Sec Martin, kasi when it comes to securities and digital assets, and digital assets like yung mga ito, mga cryptocurrencies, they're considered a form of security. So, clear talaga by under the jurisdiction ng SEC po yan, based on yung mga Howey test and the Securities Regulation Code. Pero siguro the question for us at the SEC, are these play-to-earn platforms really considered as digital assets or securities? Yun, hindi pa po clear kasi nga we're still studying it, no? And in relation to that, lalabas po sana ang SEC ng digital asset offering rules and digital asset exchange rules which will help work out yung mga jurisdictional issues. Baka, no? Actually, sa alam ko, maraming people are interested na nga in seeing those rules. So we're looking forward to issuing those rules para ma-stabilize po natin yung industry within the year po sana. As to the BSP pala, Sec Martin, whether or not they have jurisdiction, siguro I'll defer to them. Pero ang last meeting po namin, and I think yung announcement po nila before, they might be considered itong AXI as an operator of payment system. So might be under their jurisdiction. Pero siguro I'll defer to the BSP na po on that. Walang SEC requirement ang ganitong mga laro. Paano po matutukoy ng ating mga kababayan kung lehitimo yung mga sinasalihan nila at ano-ano po yung risk na maaring mangyari sa pagsali nila sa mga ganitong uri ng gaming platforms? Well, siguro to stay safe, Sec Martin, no, to find out if legitimate po ba mga to o hindi, yung mga online foreign platforms, ang suggestion ko po talaga is to do your due diligence, no? Yung mga public po, mag-aral, mag-research, i-check kayo, mag-check po kayo with the SEC. Yun ang tagline po namin, no? Check with SEC. No? Tingnan mo if registered nga ba sila with either the SEC or the BSP para malaman mo yung legitimacy nila. No? Kasi if they're registered, syempre, or may indications that they're registered, then bigger chance na legitimate siya, less likely na ma-scam ka or ma-risk yung mga hard-earned pera niyo po. No? But as to the risk, medyo marami nga yung risk if there's data privacy risk. You don't know what they'll do with your data, especially if they're not registered here in the Philippines. Yung pera niyo rin po, you don't know what will happen to yung pera niyo kung malalabas pa ba yan o hindi. One example, if I may, no, Checkmate, is kung narinig yung nangyari kay si Sir James Deacon, yung isang vlogger po yata, no, na online. Pumasok po siya ng isang online foreign registered platform, tapos nagka-problema yata, muntik na hindi lumabas yung pera niya. More so, na naging pa yata, I think na zero pa nga yata yung account niya. No? Buti na lang naayos nila. But in that situation, medyo mahirap nga po for Mr. Deacon to try and seek legal recourse dito sa Pilipinas. If ever, he would have had to file a case sana wherever that company was registered abroad. No? So siguro I emphasize the point, be careful, mag-research po kayo bago kayo pumasok sa mga ganito po. Sa ngayon, may mga existing protection po ba tayo para sa mga kababayan nating sumasali halimbawa sa mga cryptocurrency sites at play-to-earn gaming platforms? Well, yung palagi po namin sinasabi, Sec Martin, is siguro you check with SEC, you determine whether or not it is registered with us, no? Kung registered kasi with the Philippines, then syempre you have the protections of Philippine law.
And then you can file the appropriate cases. You can even file with the SEC or the BSP, and then try to seek return of your money, try to seek justice nga po. Pero kung foreign registered nga po kasi, yun nga ang problema po natin, foreign registered, not registered in the Philippines, but they are supposedly operating here in the Philippines as an online platform, medyo marami po nga yung risk, no? And mas limited po yung protection in that situation kasi nga the entity isn't here in the Philippines. More than likely, it's technically operating in another country. So the best protection nga po talaga in that situation, financial literacy, no? Mag-aaral po kayo, do your research, do your due diligence bago po kayo pumasok sa mga ganitong industry. Pag-usapan din po natin itong update sa mga lending applications nitong panahon ng pandemya. Kumusta po ang turnout ng mga kababayan nating tumatangkilik sa mga online lending apps? Marami po, Sec Martin, no? Dumami po yung base sa mga report na nakukuha po namin, marami pong interest sa mga online lending apps, no? Kasi nga siguro it's very simple, mabilis lang po kumuha ng pera, no, from based on the app, no, makakakuha ka kaagad within minutes. Pero before you get into that, I would encourage nga, no, the public na mag-assess ka muna if you really need the money, you really need to borrow the money, and if ever you do borrow, doon po kayo sa listahan ng SEC. Meron po kasi tayong listahan sa SEC yung of 88 online lending platforms that are registered with the SEC. So, yun ang mga medyo mas credible po sana, no? I would suggest you go to the SEC website, www.sec.gov.ph. Meron tayong listahan of the 88 registered online lending apps. Or better yet, you go to one of the more larger lending apps, no? Yung mga home credit, yung mga kasyalo, kasi at least yun, or sila tala, at least alam mo po, medyo legitimate po sila, no? May mga reports pa rin po bang nakakarating sa inyo tungkol sa mga hinaharas na borrowers? Tama rin po ba na nito lamang nakaraang buwan ay 4 na lending companies ang naipasara dahil sa privacy violations? Ay, opo. Meron po. The National Privacy Commission, no, which deals with privacy issues, recently shut down po yata 4 na lending apps, no, if I recall correctly. So, but there are mga reports nga po na mga hinaharas, no, we get them. We are the SEC kasi is the primary agency that deals with lending companies, no, under the Lending Company Regulation Act. So we issued na, Sec Martin, the MC-18, the Memorandum Circular 18, yung on unfair debt collection practices. So ito po yung nagdetermine, ito po yung mga rules that what you can or cannot do. And binabawal po natin yung mga nag-haras. And if they do harass, you can file with the SEC. And actually, if I kwento ko lang very quickly ibang mga numbers po namin, Sec Martin, nag-cancel na nga po ang SEC ng ilang secondary licenses, no? 35 secondary licenses. We've revoked the secondary licenses of some violating lending companies. We've suspended 3. We've issued 58 orders since the beginning of our jurisdiction. I think we have revoked over 2,000 na nga po na lending companies na medyo alanganin po, no? So we are very active in this space. We are trying as much as possible to make sure na safe po nga din, no, yung public po when it comes to these lending applications, when they come to these kinds of things. Bigyan daan lang po natin ang tanong ng mga kasamahan natin sa media. Please go ahead, Yusek Rocky. Thank you, Secretary Martin. Tanong po ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror sa inyo, Commissioner Lim. In 2023, PLCS or publicly listed companies will also need to submit their sustainability reports in addition to their annual reports applied to a Philippine setting. And considering the ongoing pandemic, do you believe that such SRs will reflect the true state of such PLCS? Yes po, Yusek. Kasi if very technical, I'm gonna be a little technical na po. Yung sustainability reporting po kasi is an important mechanism to determine whether or not yung the company, the publicly listed company, is following and doing the requirements for SDGs, no, in the future. And we look from what we're seeing, kasi nga the data is with us, no, from what we're seeing, mataas nga po yung interest na, yung compliance rate ng mga publicly listed companies. We're looking at mga 90+%, no, na compliance rate on these publicly listed companies, which is unheard of, no, in other jurisdictions. So we're doing very well when it comes to that. The companies are interested, and my understanding is based on the reported data na bigay po sa akin, they are working very hard on this, and they are making sure that these things are accurate and legitimate, no? Especially considering a lot of them are working with yung mga large foundations from abroad, no? For example, the Global Reporting Initiative, which focuses on sustainability issues. So
medyo baka technical na po, but bottom line is yes, I firmly believe na most of these sustainability reports that are submitted to us are good, accurate. We are actually looking forward to making it mandatory nga po sana sa 2023 under the memorandum circular po namin. But whether or not we will do that, siguro let's assess, kasi I am a little worried about compliance and the difficulties of compliance because of yung COVID. Baka mahirapan po yung mga constituents po natin, yung publicly listed companies. Sorry, medyo naging technical po. Okay. Maraming salamat po sa inyong impormasyon, SEC Commissioner Kelvin Lee. Mabuhay po kayo, sir. Thank you, sir. Hanggang dito na lamang ang ating partisipasyon ngayong umaga. Magsama-sama po ulit tayo next week. Ikaw na muna, Yusek Rocky. Maraming salamat, Secretary Martin. Senator Bongo nagbabala na posibleng kapusin ng ating bansa sa healthcare workers. Sinuportahan naman niya ang panawagan ni Pangulong Duterte na i-deploy ang AFP at PNP Corps sa mga ospital. Narito ang report. Pinatitiyak ni Senator at Senate Committee on Health Chairperson Christopher Bongo sa pamahalaan na panatiliing malakas at matatag ang local health system sa bansa. Muli niyang giniit ang kahalagahan ng sapat na health workforce na kayang tumugon sa harap ng patuloy na pagtaas pa rin ng kaso ng COVID-19. Ayon kay Go, may mga ilang ospital na kasi na hindi na kayang mag-okupa ng mga bagong pasyente dahil sa mataas na kaso na nagpositibo sa COVID-19. Di na anya kinakaya ng pasilidad at nagkakasakit na rin ang mga frontliner. Kaya naman, suportado ng Senador ang pinakahuling direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Armed Forces of the Philippines at sa Philippine National Police na italaga ang mga miyembro ng kanilang medical corps para matulungan ang mga ospital sa Metro Manila na ang karamihan sa medical staff ay naka-quarantine. Ipinanukala ni Go na magtalaga ng mga healthcare workers mula sa ibang panig ng ating bansa para maalalayan ng mga ospital na nasa COVID-19 hotspots. Matatanda ang inilunsad ni Go katuwang ang Office of the Presidential Assistant to the Visayas, DOH Regional Offices, Local Government Units, mga ospital na may malasakit center at maging Project Balik Buhay member private hospitals na ipadala sa Metro Manila ang mga healthcare workers mula sa Visayas Region. Umapela rin siya sa PhilHealth na agad nang ayusin ang mga obligasyon sa healthcare providers. Patuloy na sinusulong ni Go ang kanyang Senate Bill No. 2398 na magkakaloob ng fixed monthly COVID-19 Special Risk Allowance bukod pa sa hazard pay na nakapaloob na sa Magna Carta of Public Health Workers. Magkakaroon din ng dagdag na monthly care hazard duty pay para sa mga public healthcare worker bilang karagdagan sa pinagkakaloob sa kanila ng batas. Dapat din anyang mag-focus ang pamahalaan sa sinasagawang vaccine rollout at mas bilisan pa ang pagbabakuna lalo na sa mga kabilang sa high-risk groups. Samantala, makibalita naman po tayo sa takbo ng investigasyon ng PNP kay Zabri Johnson case ng PNP at DOJ sa drug war cases na nabanggit ng Pangulong Duterte sa kanyang speech sa UN General Assembly at iba pang issue kaugnay sa alert level system sa NCR. Muli natin makakasama si PNP Chief Guillermo Eldazar. Good morning po, General. Welcome back. Yes, magandang umaga sa iyo, Yusek Rocky. Ganun din sa mga nakikinig at nanonood sa inyong programa. Opo, General, tungkol po sa pagkamatay ni Bri na iniugnay ngayon kay Julian Ongping na anak ng bayko na si Roberto Ongping. May bagong update na po ba sa investigasyon? Lalo't inilabas na rin po kahapon yung kopya ng CCTV sa tinutuloyan ni Bri at umano'y kasintahan itong si Julian Ongping. Ang tanong din po yan ni Vic Tahod ng Sunshine Radio. Yes, kahapon po kasama ng ating PNP, dumating na rin po yung NBI para magsagawa ng muling pagsisiyasat doon po sa crime scene. At nalaman din natin na nag-undergo pa ng panibagong autopsy si Brina with NBI. Napakaganda po ng koordinasyon ng PNP at NBI and kami po ay available sa napakagandang kooperasyon na ito. Just like what the SITG or Special Investigation Task Group na inilabas through the Regional Director ng Police Regional Office 1, Police Brigadier General Emmanuel Peralta, wala pa naman po tayong conclusion dyan at hindi natin sinasantabi yung foul play. So lahat po ito ay ating binibigay ang update sa ating makabayan at makakaasa po kayo ng talagang transparent at talagang makatotohanan
na mag-iimbestiga dito sa kasong ito. Opo. Tanong naman po ni Bea Bernardo ng PTV, it was earlier reported po na suicide, yung ano ang nangyari sa crime scene pero sa crime scene po, ba nakitang evidence na mag-indicate na nag-suicide nga po si Bree? Actually, yun po yung claim ni Julian. At kaya nga po yung mga piece of evidence na naandun at hihintayin pa rin natin ang resulta ng mga test, lahat ng ginagawa. So only after that, after considering all of this piece of evidence, yun po tayo makapag-conclude. Sinasabi ka natin na sa ngayon, hindi po natin pwedeng i-rule out pa lahat yun. So kami po humihingi ng pag-unawa at patience ng ating mga kabayan. Alam nyo, Yusek Rocky, pwede kasi naman natin sabihin nung una na sa kanila kayo maglalabas ng statement. Pero syempre sa atin dito, mahirap na sabihin yun. Baka sabihin na pinagtatakpan tayo. Lalo na at sinasabing itong person of interest is talagang isang ma-impluwensya nating kababayan. Pero inuulit namin po sa inyo, ito talagang pagkakataon na gusto namin ipakita na ang ating po kapulisan ay talagang may integridad sa pag-iimbestiga nito mga ito. At ginagalang po namin ang pamilya ni Bree para po humingi ng tulong din sa iba like the NBI. At itong magandang kooperasyon na ito at collaboration at tinututukan natin mga kabayan ay magpapatunay na talagang magiging maayos lahat ng investigasyon. Opo. Sunod po na, base po sa medical legal ni Bree, released by the attending hospital, dinala nung araw na namatay siya, may struggle siya such as hematoma sa dalawang braso at likod. Nakita rin po ba ito ng PI sa kanilang investigation? Actually, contrary to that po, iba naman po yung autopsy na unang inilabas. Sa autopsy na yun, makita po yung markings sa leeg. Pero wala pong mga nakasaad doon na ibang bruises. Kaya nga po mas maganda na nagkaroon ng pangalawang autopsy doon. So, all of this ang purpose nito ay para po magkaroon ng mas magandang investigasyon at malaman talaga natin ang katotohanan. Huling tanong po ni Bea Bernardo regarding po sa 13.6 million drugs na nakuha sa Sulu. May lead na po ba ang PNP kung sino ang source ng droga at napasok sa bansa? Well, patuloy ang pag-iimbestiga na ginagawa natin dyan at yan ay bahagi naman ng ating effort. So, makaasa po kayo na itong ating ginagawang operation against big-time illegal drug syndicates and grupo ay maasahan natin yan dahil napakaganda po ng kooperasyon na ginagawa ng iba't ibang mga ahensya na nagtataguy dito sa panguna ng ating PDEA. So just like the operations na nangyari doon po sa Zambales, Bataan and Cavite na nagresulta sa mahigit halos sa 6 na bilyon worth of shabu, ito po mga follow-up operation natin ay ito ay bunga ng intelligence fusion, magandang ugnayan ng iba't ibang ahensya natin sa pangunguna ng PDEA. Opo. Sa statement po ni Pangulong Duterte sa UN General Assembly noong isang araw, nabanggit po niya na inatasan ng PNP at DOJ na i-review ang campaign against illegal drugs ng pamahalaan. Sa bahagi po ng PNP, kumusta na po ito? Well, Yusek Rocky, dati na po namang ginawa yan kasi kung matatandaan natin, after the initial findings ng UN, ang kanya pong nag-recommendation is for the review of these drug cases at nagbigay ng imprimatur noong paman ng ating Pangulo sa DOJ. Kaya nga kami ay nagbigay ng kooperasyon sa DOJ at ito'y patuloy namin gagawin. In fact, lalo natin itong palalakasin. Nagkaroon na kami ng initial na koordinasyon na through text messages with the Secretary Guevara para po doon sa aming gagawin na mga susunod pang hakbang. Pati na po yung unang assessment nila doon sa first batch ng mga folders na na-forward natin sa kanya. So makakaasa po ating kababayan with this direct guidance from our President, lalo po na mas magiging maganda ang coordination namin para po sa review ng mga kasong ito. Ang pagbabago ay nagsisimula sa iyo, Pilipino. Kaya bumoto na at magparehistro. Visit iRehistro online.
Piliin ang uri ng aplikasyon. Mag-fill out ng questionnaire. Ang website na ang mag-generate ng inyong application form. I-print ito, dalhin sa malapit na COMELEC office para sa biometrics capture mo. Pwedeng magpa-appointment para iwas pila. Don't forget to bring a valid ID. Siyempre, always observe safety protocols. Magsuot ng face mask at face shield. Maintain physical distancing. At mag-disinfect bago at matapos gamitin ang signature pad at fingerprint scanner. Sa mga walang internet access, pwede pa rin naman ang walk-in. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Commission on Elections. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mong naghahangad ng isang malinis at maayos na halalan para sa bayan. Nagbabalik po ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Kasama pa rin po natin si PNP Chief Guillermo Eleazar, General. Nakapagsumiti na raw po ang DOJ sa Pangulo ng kanilang rekomendasyon tungkol dito. Kumusta na po ang naging pagtanggap ng PNP sa findings ng DOJ at ano ang aksyon na aasahan namin po mula sa inyo bunga ng investigasyong isinagawa ng DOJ? Well, Yusik Rocky, hindi pa po kami nag-uusap ni Secretary Guevara tungkol po sa kanilang initial findings. Para mga advance info pa lang yun. Kaya ngayon po yung isang magiging isa sa mga topics namin pag kami nag-usap doon po sa kanilang Asia findings. At makaasa po kayo kung ano man yung findings na yan, yan po ay aming pagbabasihan para sa mga aksyon na gagawin natin. Ang bottom line dyan ay patuloy ng operasyon ng PNP sa ating pong DOJ para po sa pag-review nito mga kasong ito at kung paano pa namin may improve ang aming operation sa para po dito sa ating campaign against illegal drugs. Opo. General, sa usapin naman po ng alert level system sa Metro Manila, ano rin po yung assessment ninyo sa unang linggo ng alert level 4 sa NCR? As of date, ilan na po yung mga nahuling lumabag sa mukhang marami-rami na naman ba ito, General? Yusik Rocky, dun sa 8 araw, starting from September 16 hanggang kahapon, September 23, nagtala tayo ng 93,894 na ating po mga violators na na-accost natin. Nag-average siya ng 11,712. So ito po ay mababa ng kaunti dun sa average natin during MECQ na 26 days na 12.6 or 12,600 na araw-araw. But just the same, itong 11,700 daily neto for the past 8 days is marami pa rin. 51% niyan ay ating binigyan naman ng warning, 43% naman, yan yung ating tinikitan, at 6% yung dinala sa police station. So, sa ngayon naman, generally peaceful itong 8 araw na ito at nariga natin sa ibang ITF officials na maganda so far itong ating pilot test na ito. By the way, as of yesterday, ay 220 ang reported sa atin na mga places, mga areas placed under granular lockdown. Ito ay within the 82 barangays ng Siam na cities out of the 17 cities and municipality dito sa atin sa Metro Manila. These 220 specific areas, ito po ay nakaapekto ng 2,697 na mga household involving 8,550 individual. So, napakaganda ko titingnan natin kasi nga, regardless of the alert level, na ngayon nga is alert level 4 tayo nagkataon. Pero yung granular lockdown, yan lang ang talagang sasabihin natin na pinakamahigpit. At yung higpit na yan, uulitin natin, yan ay mas mahigpit o mas properly kaysa doon sa nasa ECQ tayo. Kumbaga, higpitan talaga natin sa lugar na kailangan natin na higpitan. Huwag idama yung iba. Yun yung konsepto ng granular lockdown na nakita natin na tingin ko is magiging epektibo kung ito po ay mai-implement ng maayos at syempre through the cooperation ng publiko. Opo.
General, sa direksyon naman ng Pangulo na gamitin ang PNP Medical Corps bilang dagdag pwersa sa mga ospital sa gitna po natin sa COVID Delta variant surge. Ito po ba ay posible at gaano ang inaasahang medical personnel ng PNP na tulong? Yusek Rocky, tama yun. Even before naman, nagbigay na ng direktiba ang ating Pangulo para sa ating mga pulisan na tumulong dito. Alam niyo, ang ating pulis talaga sa lahat naman ng activities na ginagawa ng ating pamahalaan, partikular ng ating LGU, ay laging daan dyan yan. Hindi lang niya sa simpleng pagpatupad ng mga protocol, kung hindi pati na rin sa mga vaccination program, vaccination natin, pati na rin itong pagbibigay ng ayuda sa offline kalinga, lahat na po yan. Kaya nga po kinakailangan, at ito naman nakita natin sa nakaraang mga buwan na during our vaccination, may mga teams naman talaga tayo or police, itong sinasabi natin na may medical background na tumutulong sa ating LGU. Sa ngayon, sa ating accounting, we have at least 2,500 personnel outside of health service natin na mayroong medical background na pwedeng magsilbing medical reserve force natin. At yun nga, ito po ay naka-assign sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. So, ang ating po mga LGU, kung sila may pangailangan, just coordinate with the local commanders natin, kagaya ng ginagawa rin sa Metro Manila, na naging bahagi kami ng vaccination teams. So, ang kailangan lang po siyempre, kailangan may kaunti rin yan na refresher nung training kung ano ang dapat nilang gawin. Kung ito ay vaccination, so maturuan sila. Kung ito naman is augment sa mga healthcare facilities natin like hospital, pwede rin po yun as long as i-brief lang sila ng mga dapat gawin doon sa mga respective facilities ng specific areas concerned. Opo. General, may tanong lang po yung kasama natin sa media mula kay Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. Ang tanong niya, you will retire as PNP Chief on November 13 when you reach the age of 56. As early as now, there are calls by a certain movement for you as Senate. Do you have plans politics after your retirement daw po? Well, actually po, yung mga panawagan sa aking pagtapos senador, yun po siguro I take this as public appreciation dun sa ginagawa ng ating PNP sa ating trabaho ngayon. At yun naman po is collective effort, hindi naman po yun ay sa akin lamang. So ako po naniniwala na ang ating PNP sa aking panguna ngayon, susulong lang po namin yan. So I don't want to be distracted, Yusek Rocky, at itutuloy ko lang po ito ngayon at less than 2 months na lang hanggang makabot po ako doon sa araw na aking pagre-retiro. Ito po ay aking gagawin pa lahat ng pwedeng gawin bilang hepe ng pambansang pulisya. Okay, maraming salamat po sa inyong oras, PNP Chief Guillermo Eliazar. Maraming salamat, Yusek Rocky. Magandang tanghali po sa atin lahat. Mabuhay po kayo. Mag-ingat po tayo lahat. Salamat. Samantala, narito naman po ang pinakahuling datos ng COVID-19 cases sa bansa base po sa report ng Department of Health as of September 23, 2021. Umakyat na sa 2,004,753 ang ating total COVID cases matapos ito madagdagan ng 17,411 na mga kaso kahapon. 176 ang mga nadagdag na nasawi, kaya umabot na sa 37,400 ang total COVID-19 deaths. Patuloy din naman po ang recovery sa mga tinamaan ng sakit na umakyat na sa 2,231,558 matapos itong madagdagan ng 14,009 recoveries. Ang active cases natin sa kasalukuyan ay 165,709. Sa iba pang balita, patuloy po ang paghikay Senator Bongo sa mga kababayan natin magpabakuna na, lalo na po ang mga economic frontliners. Kasabay ng kanyang panawagan ay namahagi rin ang kanyang outreach team ng ayuda sa higit mong kababayan natin sa Castillejos at San Narciso, Zambales. Narito ang detalye. Isinusulong ni Senador Christopher Bongo ang pagkakaroon ng protokol para sa mas ligtas na lugar ng trabaho, lalo na sa mga economic frontliners. Hinimok ni Go ang mga leader ng komunidad sa public at private sector na tiyaking palagi ang kapakanan ng mga economic frontliner.
Sa kanyang mensahe sa 4 na araw na pag-iikot ng kanyang outreach team sa mga bayan ng Castillejos at San Narciso sa Zambales, nanawagan siya sa mga residente na magpatala na para sa pagbabakuna kontra COVID-19. Nasa datos naman po, pag bakunado kayo, ay mas maiwasan po ang pagkahawa, maiwasan po ang pagkasivir o pagkamatay dulot ng COVID-19. Kaya magpabakuna na po kayo. Libre po itong bakuna. Kung ano po yung bakuna na nasa harapan niyo po, magpabakuna na po kayo para po protektado kayo. Kung mahal niyo po ang inyong mga anak, ang inyong mga pamilya, magpabakuna na po kayo. Bilang bahagi ng kampanya ng senador na matulungan ang mga naapektuhan ng pandemya, na mahagi ng mga pagkain, mask at face shield, vitamins at ilang bike, sapatos at computer tablet sa mahigit 3,000 mga market vendor at TODA members sa Castillejos. Habang 4,500 naman ng mga magsasaka, vendor, karpentero at iba pang economic frontliners sa bayan ng San Narciso. Ang DSWD naman may hiwalay na pinansyal na tulong sa mga benepisyaryo. Talagang wala nang kinikita, at saka hirap na hirap talaga ang aming pamamasada nga dito. Ito, pambili lang talaga ito ng bigas pang isang buwan, umabuti na isang buwan. Nagkaroon ng sakit yung mister ko, kaya yun ang nangyari. Mahirap lalo, napahirap ang buhay namin. Para kay Go, mahalagang muling magbukas ang ekonomiya, lalo na sa mga lalawigan, para matulungang makabangon ng mga maliliit na negosyante, na inaasahang may malaking epekto rin sa ekonomiya ng bansa. Makakamtan lang niya ito kapag nakamit na ang population protection at herd immunity, kapag marami na ang nabakunahan kontra COVID-19. Marami pong salamat sa binigay niyong tulong sa amin. Malaking sa anuhan po ito. May pambili na ng gamot ng mister ko. Parehas kaming senior. Kami po ng mga taga-Sambales, papasalamat po kami sa pinagkalob niyo, mahal na Presidente, at saka sa iyo rin po, Senator. At para po ihatid sa atin ang mahalagang anunsyo mula sa IATF, makakasama po natin si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Good morning po, Secretary. Go ahead po sa inyong announcement. Good morning, Yusek Rocky, at good morning, Pilipinas. Balitang IATF lang tayo at simulan po natin sa usaping bakuna. Mahigit 43 milyon na po o 43,088,582 doses ang total vaccines administered sa buong bansa as of September 23, 2021. Ito po ay ayon sa National COVID-19 Dashboard. Sa bilang nito, nasa 19,671,725 ang fully vaccinated or 25.5%. Nasa 85.3% na or 8,339 po naman ang sa national po, it's ulit po, mahigit 43,088,582 doses na ang total vaccines administered sa buong bansa as of September 23, 2021. No? Sa bilang po ito, 19,671,725 ang fully vaccinated. Samantala, sa Metro Manila po, nasa higit 15 milyon or 15,175,704 doses ang ating na-administer. Nasa 85.3% po or 8,339,430 ang nabakunahan. At 69.93 naman po or 6,836,274 ang fully vaccinated. Sa balitang IATF po, nagpulong kahapon ng inyong IATF at itong ilan sa mga napagkasunduan. Itinaas po ang community quarantine classification ng Abra, Baguio City at Bohol sa GCQ with heightened restrictions, habang ang Ilocos Norte naman po ay ibinaba sa GCQ. Epektibo po ito ngayong araw, September 24, at tatagal hanggang September 30, 2021. Inatasan din ng inyong IATF ang kanilang Regional IATF and Task Force na i-monitor ang allocation at utilization ng rapid antigen test para ma-improve ang reporting ng COVID-19 cases. Kaugnay nito, ang Department of Health, National Capital Region Center for Health Development ay inatasan na i-facilitate ang registration ng facilities na gumagamit ng rapid antigen kits.
Kailangan tiyakin ng DOH NCR CHD ng antigen line test ay makakonsolidate ng health facilities, temporary treatment and monitoring facilities at sariling LGUs. May kinalaman pa rin ito para mapabuti po ang reporting ng COVID-19 cases. Kinakailangan madagdagan ng disease surveillance staff at encoders. Inaprubahan din po na inyong IATF na authorized persons outside of residence ang mga opisyal at mga empleyado ng COMELEC, kaugnay sa filing ng Certificates of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination for party list groups at Certificates of Candidacy at Certificates of Nomination at Acceptance ng mga aspirants sa May 2022 elections, kasama sa APORS ang Chairperson, President, or in their absence ang Secretary General or authorized representative ng political party, sectoral party at iba pa. Aspirants o kanilang authorized representatives, companions as authorized under COMELEC Resolution number 10717, COMELEC officials, personnel na magsusumite ng hard copies ng certificates of candidacy at related documents materials sa COMELEC main office. Sa partisipasyon naman po ng Pilipinas sa WHO Solidarity Trial for COVID-19 vaccines, inaprubahan din po ng inyong IATF bilang healthcare workers ang researchers, workers at members at affiliate staff ng Solidarity Trial vaccine teams. Pinayagan sila na mag-interzonal at intrazonal movement regardless of community quarantine classifications and impositions of granular lockdowns. Kasama rin sa inaprubahan ang paglabas ng kanilang mga bahay ng mga target participants at eligible patients sa mga lugar na nasa granular lockdown basta sila ay sasali sa clinical trial. Ngunit, hindi sila maaaring umalis ng lugar na nasa granular lockdown. Samantala, inactivate ng inyong IATF ang Small Technical Working Group na binubuo ng DILG, DOH, DOT, DOTR, DOST at PNP para sa amendments ng Uniform Travel Protocols for Land, Air, and Sea. Idinagdag bilang miyembro ng STWG ang DICT, NEDA at MMDA. I-harmonize din ng STWG ang documentary requirements ng lahat ng LGUs at interoperability ng available applications tulad ng Stay Safe, SPAS, VaxCert, Trace at iba pa. Ang meeting ng inyong IATF din kahapon ay nag-amenda ng ilang bahagi ng guidelines on the pilot implementation of alert level system for COVID-19 response in the National Capital Region. Ilan sa dinagdagan ay may kinalaman sa individual outdoor exercises na pinapayagan na basta hindi required manatili sa kanyang bahay ang mag-e-eksersisyo. Ito ay effective immediately. Isa pang binago ay ang pagpayag sa lamay at libing na kinremate na namatay sa COVID-19 regardless of community quarantine. Ito ay effective immediately. Samantala, bawal pa rin po ang lahat ng contact sports, indoor or outdoor man, except kung ito ay nasa bubble setup. Wala pa rin pong mga gyms. Bawal din ang personal care establishments na may aesthetic, cosmetic services or procedures, makeup services, spas, reflexology, aesthetics, wellness at holistic services, at ibang katulad na procedures kasama ang home services. Ang ito ay magte-take effect simula October 1, 2021 kung sakaling ma-extend po ang pilot implementation sa NCR. At panghuli, pinayagan ng IATF ang Grand Coronation event ng Miss Universe Philippines na gaganapin po sa Bohol mula September 26 hanggang October 1, 2021, subject sa health and safety protocols at approval ng Provincial Government of Bohol. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Pwede po tayong sumagot ng ilang mga katanungan. Opo. Secretary, kahapon po, inaprubahan ni Pangulong Duterte ang paglimita sa paggamit ng face shield. Kailan po inaasahang mailalabas ang final guidelines para dito? Well, ang sabi naman po ng Presidente, hindi na kinakailangan mag-face shield sa labas except kung merong close contact at ano pa yung isang C? Close area. Close contact and nakalimutan ko na isang C pa. No? Pero sundin lang po natin yung patakaran na yan.
At ito naman po ay ibig sabihin kung ikay nasa labas at hindi covered ng 3Cs ay hindi na kinakailangang magsuot ng face shield. Opo. Secretary, tanong po ni Rosalie NTV, sa pilot run and limited face-to-face classes, ang rekomendasyon po ng vaccine expert panel na si Dr. Solante na dapat pumabakunahan muna ang mga bata bago ang in-person learning dahil sa risk of exposure sa COVID-19 at mas nakakahawang. Ano po ang posisyon ng Pangulo at ng IATF dito? Bago ko sagutin yan, no? Yung 3Cs ay close, crowded, at close contact. So miski kayo nasa labas, kung merong yung close, syempre hindi na applicable yun. No? Kung crowded at close contact, kinakailangan pa rin mag-face shields. Now, we appreciate po the advice of Dr. Solante. Alam niyo naman, suki rin natin yan sa ating mga press briefing dahil talagang siya ay infectious disease specialist. Pero sa ngayon po, hindi pa po natin mababakunahan ng mga kabataan, no? Kasi hindi pa tayo nagsisimula. Ito naman po ay limited po, no, na pilot involving only 120, no? 100 na public school at saka 20. So at saka sa mga lugar na mababa po talaga ang kaso sa mga MGCQ areas. Opo. Secretary, unahin ko na lang yung humingi ng clarification lang si Laila Salaveria na inquirer. Yung sa ibig bang sabihin ng new rules is bibilangin na po yung net positive sa rapid antigen test sa COVID cases? Yan po ang ating objective, no, para maging mas mabuti yung picture natin kung ilan ang total cases natin, no. Pero siyempre, yung mga positibo, subject pa rin po yan for confirmatory tests. Opo. Tanong pa rin po ni Rosalind TV, ano daw po ang reaksyon ng IATF sa ni DILG Undersecretary Dino na isuot ang vaccination cards tulad ng IDs kapag pupunta po sa public places? May ilan po daw tumiligsa dito at nagsasabing paraan na naman daw po ito para kumita sa ID strap. Hindi pa po yan polisiya, yan po ay suhestyon. Pero ang inaatupag po natin ay yung paggamit po ng VaxCert PH. Para high-tech naman po tayo, ifa-flash na lang natin yung ating mga cellular phones. Opo. May follow-up lang po si Ivan Mayrina. Pag sinabi niyo daw pong crowded, how do we define crowded? 10 number po ba for a certain space? Well, crowded has a common meaning. Matao, maraming tao, bagamat open air. Opo. Tanong naman po ni Mela Lesmoras ng PTV, sa isang webinar na SWS, ibinahagi ang eksperto na napanatili po ni Pangulong Duterte yung kanya pong mataas na satisfaction rating sa kabila ng COVID-19 pandemic. Bagamat ngayon po bahagya itong bumababa, ano po ang masasabi nyo dito? Pareho po sila ng tanong ni Maricel Halili ng TV. Tanong po ni Maricel, saan nyo daw po ito at kung ito daw po ay cause of concern dahil malapit na ang eleksyon? Well, inaasahan naman po natin na walang presidente na hindi bumaba sa kanyang trust and satisfactory rating habang palapit na po ang eleksyon. Siyempre, habang mag-eleksyon na yung mga kakakandidato, hahanap ng paraan para mapababa yung rating ng administrasyon dahil kung hindi, wala silang pag-asang manalo. Pero itong bahagyang pagbaba po ay hindi naman po mabilis na pagbaba. No? 75 po at tingin ko naman po dahil meron pa tayong 3% na margin for error, mahigit kumulang na hindi naman po tataas ng 7 points ang binaba ng ating presidente. So that is po hindi masyadong alarming and it is still very good by any standards. Opo. Sunod pong tanong ni Mela Lesmoras, may initial na naging diskusyon po ba ang IATF kahapon kung papagaanin ang Alert Level 4 sa NCR? Kailan target na ipatupad ang alert level system sa nalalabing bahagi ng bansa? Wala pa, Mela, kasi hindi pa tapos ang pilot. Antayin muna natin matapos ang pilot. Mula naman po kay Angel DZXL-RMN, aprobado ni Pangulong Duterte yung pagbabakuna sa mga kabataan sa susunod na buwan.
Hindi pa po, suggestion ni Secretary Galvez at pag-uusapan po yan ng IATF. Opo. Tanong naman po ni Joseph Morong ng GMA News. Isang bayan, particularly Justice Carpio, says President Duterte is on top of the family pharmaceuticals. There was no way our military planes could have flown to China without his... Lilinawin ko po talagang in-order po ni Presidente na gamitin ang mga C-130 natin para sa PPE. Pero hindi po ito ang PPE na sinupply po ng Pharmally. Meron pa rin naman pong mga ibang mga sinupply. So, ang Pharmally po, ang kontrata nila, silang magdadala sa Pilipinas. So, kasama po sa kanilang kontrata yung cost, yung insurance, at saka yung transportation. Kaya nga po, it was a very good deal for government kasi wala tayong down payment at mapapayaran lang sila kapag na-deliver na sa Pilipinas at accepted ng ating gobyerno. Uulitin ko po Justice, sabi po ni Chairman Aguinaldo, walang overprice. So ngayon naman po ang issue sa paggamit ng C-130. Again, ang mga pinagamitan po ng C-130 ay yung mga kinakailangan natin na angkatin. No? Pero yung kontrata po ng Pharmally, sila po ang nagdala dito sa Pilipinas. Opo. Sunod na tanong ni Joseph Morong, President cannot invoke executive privilege because a mask are not a matter of diplomatic secrets nor national security. Wala pong ini-invoke na executive privilege as of now. Ang ini-invoke po natin ay yung desisyon ng Korte Suprema na kapag pinabawalan ng Presidente, hindi po pwedeng ma-cite in contempt dahil sila po, ang mga kabinete ay matataas ng opisyales pero sila po ay dapat sumunod din sa pag-uutos ng Pangulo. Opo. Mula kay Trisha Terada, Trisha ng Philippines, does the palace support calls to extend voters registration? Will the President certify as urgent the bills pushing for extension of voter registration? This is a matter po of policy. Yan po ay exclusive jurisdiction ng Kongreso. Igagalang po natin kung ano maging desisyon ng ating legislatura. At ang nagpapatupad naman po niyan ay COMELEC. No? So it is not something that involves the executive. Okay, maraming salamat po sa inyo, Secretary Roque. Maraming salamat, Yusek Rocky. Yan ang pinakamaraming 3 questions na aking narinig. So maraming salamat. Kumabol pasensya na, Secretary. Salamat po. Bumababa na nga po ang reproduction ng rate sa Metro Manila base sa Octa Research, pero ramdam rin nga ba ang epekto nito sa dami ng mga tumatawag sa One Hospital Command Center nitong nagdaang linggo? Para sa update, muli po natin makakausap si Mary Lane Padla ng One Hospital Command Center. Good morning po, Doc. Good morning po, Yusek Rocky. Doc, kumustahin ko po muna ang operasyon ninyo linggo. May pagbabago na po ba sa dami ng mga tumatawag mula sa Metro Manila at ibang rehiyon? Yan din po yung tanong ni Sheena Torno ng SMNI News. Enough po ba ang personal ninyo para ma-manage yung mga tawag or ma-accommodate yung callers o patients na dumudulog sa inyong tanggapan? Sige po. Yung una po munang tanong po, no, ang una yung tanong is kamusta po yung operations po namin sa nakaraang linggo, no? So, this last week, napansin po namin na yung average namin na 400 to 500 na request na nare-receive po ay bumaba naman siya to 300 to 400. But it doesn't mean na it is something to be happy kasi marami pa rin po, no, yung calls na 300 to 400. Then yung same po naman sa mga region, ganun pa rin po na marami pa rin po kaming nare-receive na tawag sa NCR, sa Region 4. Pero ang nakita naming observation ay kumpara sa last week po, no, at kumpara nung huling linggo ng Agosto, may bumaba po, no, yung number ng call, pero hindi pa rin po siya parang significant yung pagbaba po, no. Marami pa rin po rin kasi naman nare-receive yung call. Then yung tanong po regarding sa personnel, no, so
nag-prepare naman po kami no about sa anticipation kung tataas po yung mga calls natin na mare-receive or kakibat ng pagtaas ng mga cases. Nag-hire po kami no ng additional workforce and tinatry namin, ginagawa namin yung best and nakikita naman po namin na mas marami na po kaming nakikater ngayon po na mga request po. Opo, po kay Vic Tahod ng 1026 Sunshine Radio, kumusta na po ang kalagayan ng mga ospital sa Metro at sa mga karatig na probinsya? Nagkakaproblema pa rin po ba ngayon kung saan ilalagay ang mga ng COVID-19 dahil sa full capacity na po yung iba? Ano pa rin po, no, yung in terms naman po sa pag-refer po natin sa hospital, meron pa rin pong hirap pa rin naman po, no, meron pa rin naman challenges kaming na encounter sa pag-refer, no, pero mas napapasok na po namin ngayon, no, yung ating mga pasyente ngayon sa hospital dito sa NCR. So, yung atin namang capacity po sa beds po natin sa mga hospital, nag-iiba naman po yan daily, kahit nga minsan hourly kasi po yung mga pasyente naman po, meron ding umaalis na di-discharge, then meron din pong pumapasok, may pumapalit din naman po pag dumarating sila sa ER po. Opo, Doc, may tanong po si Evan ng Filipino Mirror. You have stated that contrary to government statistics, hospitals in Metro Manila and nearby provinces are already operating at full capacity and are being overwhelmed with COVID-19 patients, and that the healthcare utilization data presented by the government showing that utilization rate is still below 100 does not reflect the situation on the ground because it does not include the situation in hospital emergency rooms. What could be the reason why the government is trying to paint a pretty picture when in fact things are looking grim? Yung sa sa hospital care utilization rate naman po, no, during the time of reporting, yun naman po yung census ng hospital according din sa allocated beds nila, and yun naman po ay kasi hindi po real time, no, kung depende sa time ng reporting yung ating binibigay na data. So sabi ko nga kanina, every hour naman po nagbabago yung availabilities ng mga beds po natin, may napupuno, then may babakante po, no. So, in terms naman po, no, sa pag-admit po natin sa hospitals, no, kay ER level po naman kasi lagi yung entrance natin, no, kapag nagre-refer po tayo. And ito po yung pinaka-fluid, no, pinaka-laging ever-changing in terms of the numbers of patients. So, hindi po natin talaga masasabi at exact time kung ano po talaga yung value. So, kaya ginagawa po namin talaga, dino-double check po namin, no, para din ma-refer po namin ng maayos yung ating mga pasyente po. Opo, Doc, nitong linggo, hindi na po bumaba sa 100 ang naitatalang COVID deaths. Sa palagay po ba niyo, malaking factor po rito yung sitwasyon sa pahirapang pag-admit ngayon ng mga pasyente? Posible po, no, na isang factor po yun, no, na nahihirapan po makapasok sa hospital. But we have to consider that the reports of tally ng COVID deaths ay kasama rin po dito yung mga already hospitalized po, no, na COVID patients, mga critical patients po, na hindi na rin, na namamanage na rin po naman sa hospital. Kasama din po yun sa COVID deaths na tally po. Opo. Doc, sa tansya po ng DOH, inaasahang tataas pa yung cases pagdating na Oktubre. Kayo po ba may paghahandang ginagawa ang one center natin para dito? Aside po sa nag-hire po kami ng mga additional agents po, no, we continue to update our connectivity po, no, para mas maayos po namin mabigay yung serbisyo po natin sa taong bayan po. Opo, pero Doc, may solusyon po ba o alternative para sa mga nagtatry na tumawag sa One Hospital Command Center pero hindi makapasok sa linya? Kung tumatanggap din po ba kayo ng concern sa Facebook page ninyo? Meron naman po kaming Facebook page, no? Minomonitor naman po namin yon, pero ang
recommended pa rin po namin is to call directly po sa amin kasi mas diretso po yun sa agent namin po pag tawag po yung ginawa niyo po sa amin. Okay. Kami po ay, Doc, nagpapasalamat sa inyong impormasyon. Kami umaasa na kahit papano bubuti na rin yung sitwasyon ng ating bansa tukol pa rin sa COVID. Maraming salamat po sa inyo, Dr. Mary Lane Padlan ng One Hospital Command Center. Thank you po, Sec. Rocky. Aabot sa 900 residente at entrepreneurs bayan ng Iloilo ang sinuyod ng team ni Senator Go para mamahagi ng tulong sa mga kababayan natin lubhang apektado ng pandemya. Nakibahagi rin po ang DSWD sa pamagitan ng livelihood program. Narito ang report. Ayuda at tulong pangkabuhayan ang pinagkaloob ni Senador Christopher Bongo sa isinagawang magkakahiwalay na relief activities para sa 900 mahihirap na residente mula sa mga bayan ng Pavia, San Miguel, Leganes at Nulusena sa lalawigan ng Iloilo. I-additional ko sa negosyo naming gulayan sa public market Santa Barbara kay Senator Bongo at Presidente. Maraming salamat sa inyo sa pagbigay sa amin ng mga ayuda na malaking tulong ito para sa amin na kagaya ko na apektuhan ng pandemic. Ilalagay ko po sa loob ng aking tindahan, bibili ng mga grocery pangdagdag sa paninda namin. Senator Bongo, President Duterte, salamat po sa binigay mo sa amin ng dagdag paninda sa aming tindahan. Magandang tulong yan sa amin kasi magbubukas ulit kahit sa konting binigay mo lang sa amin, magbubukas ulit yung aming tindahan. Nakatanggap ang mga benepisyaryo ng pagkain, mask, face shield at mga bitamina. Ilan sa kanilang nabigyan ng bisikleta at bagong sapatos. May mga napagkalooban din ang computer tablets na magagamit ng kanilang mga anak sa online classes. May hiwalay na tulong naman sa mga benepisyaryo ang DSWD sa pamamagitan ng kanilang Sustainable Livelihood Program. Naapektuhan ho kami ng pandemic kay ang mister ko ngayon walang trabaho, andyan siya sa bahay kawa ng pandemic. Mahirap ho ang buhay ngayon kay buti ho may mga tumutulong sa amin tulad ng DSWD na isa ho ako na member kang 4Ps kaya diyan ho kami tuwing may release kami kahit papaano makakabili kami ng mga pagkain ng anak namin. Kay Senator Bongo nagpapasalamat din ako dahil sa mga tulong na ibinigay na sa amin katulad nito at sa DSWD. Kay President Duterte, sana tuloy-tuloy na to. Bilang chair ng Senate Committee on Health, umapila si Go sa mga benepisyaryo na magpabakuna na para protektado sila at ang kanilang pamilya. At kung may benepisyaryong may sakit, magpunta lang anya sa alinmang malasakit center para makakuha ng tulong medikal mula sa pamahalaan. Pinasalamatan ni Go ang DSWD at pinayuhan ng mga benepisyaryo na gamitin sa pagsisimula ng negosyo ang tulong pinansyal na kanilang natanggap. Salamat po sa DSWD sa programang SLP-LAG. Ito pong programang ito, bibigyan ho kayo ng puhunan, tuturuan ho kayo magnegosyo, palaguin niyo po inyong negosyo, dalahin niyo po inyong kita sa inyong mga pamilya. Mas masarap po ang pakiramdam pag pinaghirapan at pinagpawisan niyo po ang inyong pagninegosyo. Mula po sa PTV Cordillera, may ulat naman na kasamahan natin si Jordan Campana. Inaasahang tataas pa ang kaso ng COVID-19 sa Baguio City sa mga susunod na araw. Naniniwala si Mayor Benjamin Magalong na ito ay dulot ng mas nakakahawang Delta variant. Umaabot na sa 240 ang average daily cases ng COVID-19 at 6 hanggang 7 COVID-19 patients ang namamatay kada araw sa lungsod. Dahil dito, nananatiling critical ang healthcare capacity dahil napuno na ang mga ospital at isolation facilities. We don't expect that things will calm down and there will be a downtrend in the next few weeks. It will not happen. It will not happen. We're doing everything, closing our borders, getting stricter border control measures, guidelines on gatherings, guidelines in our business establishment, but we don't foresee a downtrend in the next few weeks.
Samantala, 46% mula sa 281,000 eligible population sa lungsod ang fully vaccinated, habang 60% ang mga nakatanggap na ng unang dose ng COVID-19 vaccine. Target ng Baguio LGU na mabakunahan ang 95% na eligible population sa Disyembre. Jorton Campana, para sa Bayan. Isang malaking suliranin ng bawat ordinaryong mamamayan ang patuloy na pagtaas sa mga bilihin. Kadalasan pa nga hindi na sumasapat ang kinikita ng isang mamamayan sa kanyang mga gastusin sa bawat araw. Kaya naman ang suliranin na ito ay agad na binigyan solusyon ng Department of Agriculture. Sila po ay bumuo ng Bantay Presyo Task Force. Ang gampanin at layunin nito ay aalamin natin bukas sa Ani at Kita. At yan po ang mga balita at talakayan tampok namin ngayong araw. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng PCOO sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP. Mga kababayan, 92 days na lamang po at Pasko na. Sa ngalan po ni Secretary Martin Andanar, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Magkita-kita po ulit tayo bukas dito lamang sa Public Briefing #Laging Handa PH.